Bigoy TV, please subscribe at my YouTube channel. Hello guys, nandito tayo ngayon sa baba ng aming bukid. Nagpalamig kasi grabe ang init. Nandito ngayon si Bigoy, General Bigoy. Please subscribe again to my YouTube channel. Sa aking YouTube channel, please subscribe. Okay? Magluluto kami mamaya ng ano yan? Anong iluluto natin? Inlagim na native. Inlagim na native, yung sinusunog namin, yung kanyang balahibo. Yan guys please watch Bigoy TV and subscribe. Thank you very much for watching. I love you all. Yan guys gagawa kami ng aming lutuan. Nandito lang kami sa tabing batis. Eto guys, yan. Gagawa tayo ng ating lutuan. Pagluluto kami rito ng inlagim. Yan. Sige guys, panoorin natin kung paano ang paggawa. Tulay. Yan. Isang bato. 3 bato lang yan. Pwede nang gawin. Ayan guys Ayan. Siguraduhin natin na yung baon nating kaldero ay kasya doon sa mismong ano niya, sa bunganga niya. Ayan guys dito kami magluluto. Ayan guys pwede na. Ayan. Natin yan kanina kinuha lang namin dyan sa tabi-tabi na mga kahoy. Yan guys ganito mabuhay dito sa bundok. Yun ayan guys nakapagsidhi na tayo ng ating gagamitin sa paglalagim ng manok, native na manok. Okay. Panoorin natin mamaya kung paano namin gagawin ang inlagim na manok. Yan guys, inilalagim na namin yung manok. Ayan Yan. Masarap yan. Yan ang mga specialty naming mga native rito sa parteng northern Luzon. Lalo na rito sa part ng Ifugao, Baguio, tsaka marami dito lang basta sa part ng Baguio, yan, Baguio, Benguet. Yan, ganito ang ginagawa namin sa pagkakatay ng manok. Yan guys native na manok. Ang sarap mas masarap na naman yung view. Yan guys abangan natin, ititinola namin mamaya. Tinola inlagim. Okay. Yan guys huwag natin kakalimutan, medyo mataba-taba, medyo pataba-taba ng konti. Ayan wow, tumutuloy yung taba. Wow, sarap. Okay guys ayan guys, kinakatay na namin yung native na manok. Ayan. Ayan guys yun. Tingnan natin kulay. Tingnan natin. Ayun Ayun Ayan guys
Ng taklem ano ha. Yan guys. Yan. Ha? Tignan ninyo guys. Nature na nature. Dito kami magluluto. Yan. Luluto namin ito. Adobo. Isa-isa. Ayun na yung aming tinola. Wow! Nag-yelo ha. Sarap. Nag-yelo yung sabaw. Mataba. Hello guys, eto na yung inlagim na manok ha. Wow, ang sarap. Yan oh. Sarap. Ito ay native na manok guys ha. Sarap. Hello guys, ito na yung adobo kanina. Adobong native na manok, yung laman loob niya. Tikman natin kung gaano siya kasarap. Ito na yung kanyang laman loob. Ha? Masarap. Tikman natin. Tikman natin guys ha. Ito na. Sarap talaga. Ang sarap ng adobo. Sisindihan na namin yung bonfire namin para mamayang medyo dumilim ay Ayan guys oh. Yan. Sisindihan namin para mamaya-maya mainit na kasi dumidilim na. Yun oh. Ayan oh. Mga 30 minutes pa, didilim na. Medyo madilim na dyan part eh. Ayan guys. Ayan guys ha. Ayan guys, medyo maliwanag pa pero sinindihan na namin kasi marami naman tayong mga kahoy dito. Ayan guys oh. Mga 30 minutes pa medyo madilim na talaga rito sa location namin Ayan guys, hello guys. Maglalagay ulit tayo ng kahoy para sa ganun may maapoyan. Medyo humina doon sa baba doon sa baba. Yan, that's good. Yan. Yan para sa ganun lumakas yung ating bonfire. Wala naman wala naman malakas na ayan guys oh. Ayan guys, so madilim na rito sa location namin pero pa rin masaya. Ayan. Yan lang naman sa taas. Napan ni Kuyam. Ayan guys, medyo madilim na pero talagang madilim na yata Ayan, andito tayo ngayon sa tabing Batis. Dito tayo matutulog hanggang sa abutan tayo ng liwanag bukas. Ayan guys, may mga kasama ako, si Elika. Papakilala ko sa inyo yung aking kasama. Ayan. Yan, pogi yan Ayan. Yan. Nakita nyo? Ayan. Yan. Si, Ace the Pogi. Ayan guys ha. Ayan na medyo madilim na talaga. Tignan niyo yung aming bonfire. Papakita ko sa inyo guys. Yan yung bonfire namin medyo madilim na talaga. Wala na Ayan. Ayan na yung hindi na makikita. Huwag mong ilawan para makita nila. Ayan yung namin. Balete ito, balete. Iwan ko, sinasabi nila pag balete may nakatira daw pero hindi tayo naniniwala dyan guys. Yan yung nilulutuan namin na isa. Ayan.
Luluto kami doon ng isa. Ayan. Oh, ayan guys ha. Thank you for watching. Please subscribe Bigoy TV. Thank you very much. And I love you all, guys. Hello guys. Medyo madilim na. At saka malalim na ang gabi. Mamaya-maya ay matutulog na kami. Ewan ko. Kasi dito mismo sa ano namin may Baliti Creek. Pero alam mo naman na dito tayo sa probinsya, hindi tayo naniniwala sa mga sinasabi nila na ewan ko, wala naman, hindi naman kami naniniwala guys. So matutulog na kami mamaya-maya. Bukas malalaman ninyo kung paano ang aming paggising kung meron kang problema dito sa location namin. Actually, nasa nasa Batis pa rin kami. Pakita natin pakita mo. Yan guys. Yan. Yan, Batis. Yan, Batis. Nasa Batis pa rin kami. Pamaya-maya, guys, matutulog kami. Andyan yung tent namin. Actually, hindi nga kami nag-tent eh. We are trying our best na. Kasi nasa ilalim kami ng Baliti Tree. Ibig sabihin, siyempre, hindi naman kasi makikita naman na medyo maraming mga bituin, hindi uulan. So we are trying our best na matutulog kami na walang tent. Okay guys, bukas malalaman ninyo kung ano ang aming sitwasyon. I love you guys. Always remember